Sweet and spicy. Yeah. Sweet and spicy bagoong with pork adobo. Hello guys. Welcome back po sa Simpleng Luto ni Elite Channel. So ngayon guys, mayroon tayong simpleng recipe na lulutuin natin ngayon. So ito yung tinatawag na yung bagoong. Okay? So yung bagoong natin na lulutuin ngayon, may simpleng mga sangkap lamang. At saka ito yung tinatawag na sweet and spicy, no? Na sweet and spicy na bagoong with pork adobo. So yung pork adobo natin ay yan, mga leftovers yan. Okay, so magagamit din natin, okay? So ito po guys ang mga simpleng ingredients natin. Siyempre mayroon tayong bagoong, okay? Yan. Tinatawag namin yan sa Bisaya, uyap. Yan yung uyap. Okay, so meron tayong yung pork adobo. So itong pork adobo, yung siyempre may natira, slice natin into bite size. Okay? So yan. So depende na kung gaano karami ang gusto nyo. Okay. So meron tayong 2 kutsarang asukal. Yan kasi sweet and spicy. Okay? At saka of course meron tayong garlic, onion, at saka 5 piraso na kamatis. Itong kamatis nakapadagdag niyang ng sarap diyan sa natin bagoong. And of course, yung natin, yung sili, yung native talaga, yung maliliit. 10 piraso. So kung gusto niyo dagdagan or bawasan, depende sa inyo, okay? So ganito kami, gusto namin mahangang yung bagoong. So yan guys, susunod na natin, madali lang proseso to. Igigisa lang natin at yun na. Okay? So ito na guys, gigisa na natin yung bagoong natin. So ito painit tayo ng mantika, okay? So alam nyo guys, mas mainam na mas maraming oil ito, pero depende sa inyo kung ayaw nyo na sobrang oily. Pero kasi ang advantage kasi pag maraming oil, hindi madaling mapanis kasi hindi madaling maubos to kapag araw-araw ay meron kayong appetizer. Okay, so ito na. So lalagay na natin yung bawang natin. Dali yan, lalagay na natin yung bawang natin. Yan, lang, medyo golden brown. So lagay na natin yung onion. Okay, bango-bango. And of course, lalagay na natin to kamatis. Yan. Susunod na natin yung bagoong. Na, lalagay na natin yung natin bagoong. O yan muna natin na maluto yung mga naghalong sangkap na yan, lalo na yung kamatis. Dapat medyo durog, saka magmi-mix yan yung natin, yung kamatis at saka yung bagoong natin. Yan, saka natin lalagay yung natin,
yung pork na adobo. Okay? Ayan guys. Luto na yung natin, yung bagoong. Saka malapit na medyo durog-durog na yung kamatis natin. Lalagay na natin yung yung pork adobo. Ganun lang eh. Halo-halo lang, yan. Kung gusto ko yung mag-add ng mga seasonings, kung ano-ano, pwede. Pwede, depende sa inyo. Ayan. Tsaka of course, yung sukal natin. Ayan. Ito yung nagpapasarap eh. Pwede kayo mag-adjust. Kung gusto nyo na manamis-tamis, sobrang tamis, or katamtaman lang yan. Okay? And of course, ito na. Yan, pinakabida natin eh. Hot and spicy. Okay? Yan guys, hayaan na natin maluto mo yan. Appetizer yan, sarap talaga. Maraming kanin mauubos mo yan. Okay? So yan na guys. Luto na yung natin, yung simpleng bagoong hot and spicy. Yan, with pork adobo. Yung mga leftovers nyo, yan, gagamit. So ilalagay na natin to guys. Ilalagay na natin sa bowl. Yan na po guys. Luto na po yung natin. Sweet and spicy bagoong with pork adobo. So, sana po nagustuhan nyo yung simpleng luto natin ngayon. So sana matry nyo to. Masarap ito sa saging na saba, kamuting kahoy, at saka of course appetizer po yan. Maraming kanin maubos na. So, sana po patuloy po kayong magsusupport sa Simpleng Luto na Lake Channel, at saka sa mga bago lang po, sana subscribe kayo. Thank you po, thank you. God bless you po. God bless.